Magandang araw mga kamakinista. Sa video ko na to, sasamahan natin yung dalawang technician para gawin yung windlass motor. Itong windlass motor pala ay hydraulic driven. Na ibig sabihin, langis yung nagpapaikot sa kanya. Ito rin yung nagbabagsak o kaya naghihila ng angkla ng barko. Pati yung mga mooring lines, siya rin yung naghihila o nag-aarya ng mga lupid. Meron itong mga lever na ini-engage kapag mooring winch yung gagamitin mo. At sasabay na sa ikot yung mga mooring winch. May tatanggalin ka lang pin at i-engage mo na yung lever. Nandito pala kami ngayon sa South Africa para gawin yung mga maintenance ng barko. Kinabit na nila ito kanina, kaso leaking pa rin, kaya tinanggal ulit. Tatanggalin nila ito para palitan ng o-ring. Naglagay na pala ako ng sawdust sa baba dahil parami na ng parami yung langis. At medyo nahirapan yung mga technician tanggalin ito dahil napakatigas na. Sa wakas tatanggal din. Papalitan na namin ito ngayon ng mga bagong o-ring at ikakabit ulit. So ayun, napalitan na namin ng o-ring at naikabit na. Iti-testing na ngayon ni Maestro yung windlass motor. Tinatanggal na ngayon ni Chipmate yung stopper ng kadena
at susubukan naming ibaba yung angkla ng barko. Sa tubig yung angkla, di ba? Kasi area nakatubig, area sa tubig ang angkla. At chinecheck ko na ngayon sa ilalim ng windlass motor kung may leaking pa rin. At sa wakas nawala na. Inaaryahan na ngayon ni Maestro yung angkla hanggang water level lang. At inaangat niya naman ngayon yung angkla ng barko.